Guys, magluto naman tayo ng tortang itlog ng Espanya. Ito yung bansa ha, hindi yung kalye. Welcome sa Panlasang Pinoy! Para sa ating episode ngayong araw na to, magluluto tayo ng tradisyonal na tortang itlog ng bansang Espanya na kung tawagin ay tortilla Espanyola. Ito yung mga ingredients na gagamitin natin para sa ating recipe. Napakadali lang itong gawin, kaya kung handa na kayo at ready na yung mga sangkap, halika na, sabayan nyo na ako magluto. Magpapainit muna tayo ng extra virgin olive oil dito sa isang pan. Medyo marami yung kailangan nating oil dahil halos i-deep fry natin yung patatas maya-maya lang. Huwag kayong mag-alala kasi pwede naman nating i-reuse itong extra virgin olive oil pagkatapos nating iluto itong ating omelette. At habang pinapainit natin yung olive oil, i-prepare na muna natin yung patatas. Babalatan ko lang ito at hihiwain ko lang ng maninipis na peraso. At ang gamit ko yung medium na sized na patatas. So kung medyo maliliit yung gamit ninyong patatas, damihan na lang natin. So guys, importante dito na pagkabalat ng patatas, kung hindi nyo palulutuin, ibabad nyo muna sa tubig. Dahil magiging kulay brown o magiging kulay dark yung outer part niyan. Ibig sabihin mag-oxidize yan. Yan yung nangyayari sa patatas at ibang gulay kapag na-expose sa hangin o sa oxygen. Ang gagawin ko ngayon pagkabalat, hihiwain ko na kagad ng maliliit na peraso ito. Tapos lulutuin na natin. Yun, pwede rin ganun, dire-diretso, di ba? So itong ginagawa ko, remake video natin to. Ginawa ko na tong video na to matagal na panahon na. Siguro mga lampas 10 years ago pa. And I know na you deserve better quality videos, kaya ito, ginagawa ko ulit para sa inyo. At makikita nyo rin yung recipe nito sa panlasangpinoy.com ha. Kaya tutok lang kayo. Ilalagay ko yung link sa description ng video para makabisita rin kayo dun sa website natin. Yan, so halos okay na to lahat ng patatas natin, oh. Ngayon naman, check lang natin itong pagpipirituhan. Yan, so medyo mainit na. Pwede na natin iprito to. So itong patatas ay ipiprito natin ng mga 10 minutes pataas. Basta ang importante, hindi dapat natin ito ipa-brown. At habang piniprito natin to, i-prepare na natin yung sibuyas. Sabay natin ipiprito itong sibuyas at yung patatas. Hinihiwa ko lang ito ng maninipis na peraso. So gamit ko dilaw na sibuyas. Pwede kayong gumamit ng puting sibuyas dito. Nasubukan nyo na bang magluto ng ganitong klaseng torta? Pa-comment naman. Itong ginagawa natin, napakadali lang yan. Kaya kayang-kaya nyo itong subukan sa inyong mga kusina. So, ang heat natin dito ay nakaset lang sa medium. So, tandaan niyo tatiman muna natin ito. First 10 minutes. After 10 minutes, tingnan natin kung okay na ba to, kung malambot na yung patatas at hindi pa brown. Ibig sabihin, okay na yan. Pero kung hindi pa masyadong kalambutan yung patatas, ituloy pa natin. Basta maximum dito siguro mga 20 minutes. So, medyo may katagalan ng konti. So after mga 10 minutes, ito na yung magiging itsura niyan. Nakita nyo na hindi pa siya nagbabrown Although yan, lumalambot na yung patatas. At syempre, malambot na rin yung sibuyas. So para sa akin, okay na to. So mga 10 minutes nating pinirito. So kung hindi pa ganito yung itsura nung niluluto ninyo, pwede pa kayong mag-extend ng mga ilang minuto pa. Mga 1 to 2 minutes pa, depende. Basta ito yung texture, kuha tayo. Para makita nyo mabuti. So yan. So, eto na. Kukuha lang ako ng colander.
Okay? Nilagyan ko lang yung colander ng mixing bowl sa ilalim para saluhin yung mantika. Tandaan nyo yung mantika, hindi masasayang yan. Yung extra virgin olive oil. Olive oil pa naman, di ba? Magagamit pa natin yan. Yan. So, kailangan natin patuluin yung mantika, ha? So, kayo mag-alala, hindi magiging mamantika to. Kaya nga natin sinasala, eh. So, pabayaan natin yan dyan hanggang sa mag-cool down din yung temperature. Ngayon naman, ito naman yung ating i-prepare. Meron akong 6 na itlog. Huwag kayong mag-alala, hindi yan by birth, by preference yan. Dahil yun yung kailangan natin para dito sa recipe. So once na makrack na natin yung 6 na itlog, eto, i-beat lang natin yan. Siguraduhin lang natin na ma-beat natin itong mabuti. So talagang babasagin natin yung yolk at sisiguraduhin natin na maghalo lahat ng mga egg yolk and egg white dito sa bawat isa. So yan. Once na na-beat na natin, kukuha lang ako ng asin. So aasinan lang natin yung itlog. At itutuloy ko lang ang pag-beat. At hopefully by now ay nag-cool down na yung mga patatas at yung onion na naprito natin. Check ko lang. So at this point ay okay na to. Nag-cool down na itong ating piniritong patatas at sibuyas. So kailangan nating mag-cool down to dahil kapag mainit ito at ilalagay natin dito sa bowl na merong beaten egg, maluluto yung itlog agad-agad. Okay, so ayaw natin yun. Gusto natin maluto yung itlog doon sa pan. Dahil, kaya nga torta, di ba? Kailangan ng lutuan yan. Haluin ko lang to, So yan, okay na to. Papainitin lang natin yung pan na ginamit natin kanina. At maglalagay lang ako ng konting olive oil doon. So ito lang, parang nag-o-omelette lang tayo. Sinisira ko yung gitna para mahulog dun yung mga hindi pa luto na itlog. Para maganda yung magkakaluto, maging pantay. Tuloy lang natin yung pagluto dito. Yan, inayos ko lang yung gilid ng itlog para maganda tingnan. Pino-fold ko lang papasok. Yan, siguraduhin lang natin na naluto ng ilalim na bahagi. Kailangan na natin itong baliktarin. So, paano natin gagawin yan? Hingi tayo ng tulong sa plato na malapad. Dapat mas malapad dito sa pan natin para kaya na siyang isakupin, kumbaga. Ayos no? Tortilla Espanya tapos sakupin. Parang related yun Anyway, ikot ko lang Dapat pala made in Spain din to 1, 2, 3, go. O yan. Ito na. Tapos, once na napaikot na natin ang ating itlog, papadulasin na natin to. So, dahan-dahan. Kasama natin yung mga naiiwan Hindi natin maiwasan na may maiwan dyan. Yan. Pasok natin sa ilalim. At itutuloy ko lang ang pagprito dito sa kabilang side. Hanggang sa maluto na yung ilalim na part. So ngayon, tingin ko, okay na to. Luto na rin yung ilalim niyan. Check natin. So yan, di ba? Kunin uli natin to. Nilinis ko lang Tan. Magkakaalaman na. O yan. Ready na to. So, pwede na nating i-serve itong ating tortilla o tortilla. Kung ano mang gusto ninyong tawag, May nagtatawag ditong tortilla española. Yung ibang tawag tortilla española. So, yan.
Pwede natin itong lagyan ng parsley sa ibabaw. Although hindi talaga nila ginagawa yun, gusto ko lang gawin para naman hindi masyadong pale tingnan. So magcha-chop lang ako ng parsley, ilalagay ko sa ibabaw nito. Pagkatapos, tikman na natin. Ngayon guys, tikman na natin. Pero bago ang lahat, papaalalahanan ko lang kayo bumisita lang kayo sa website natin, panlasangpinoy.com. Okay? Magkita-kita tayo doon. May mga nagtatanong sa inyo, paano nga ba ito kainin? Simple lang. Isubo nyo lang tapos umiinin nyo. Tapos lunukin. Nabiro lang. So, natural naman, di ba ganon? Pero ibig ko sabihin, kainin niyo ito batay sa pagkain nyo ng regular na omelette. Para sa akin, gusto ko itong ganito lang. Pwede kong ipalaman sa tinapay, although marami ng patatas kaya pinapapak ko lang ito. Pero, kung gusto nyo iulam pa to sa kanin, walang pipigil sa inyo. Ako nga, nilalagyan ko pa ng banana ketchup yan Yan Okay ba? Yan, tapos hiwain lang natin. Na parang pizza. Okay. Diba? Tingnan nyo yung gilid. Yan. Fully loaded na ng patatas. Tapos may itlog pa, diba? Tara. Makain ko kaya lahat ng sabay? Tingnan natin Cheers! Nakakabusog to. Isang subo lang Busog na ako. Nakita mo gano'n kalaki yung subo ko Pero, simpleng egg or omelette recipe na pwedeng-pwede nating lutuin sa ating pamilya. Huwag kayong manghinayang dun sa extra virgin olive oil. Magagamit pa natin yan sa susunod. So, hindi naman natin yan matatapon. Kaya, all in all, kumbaga, sulit itong dish na to. At, okay din naman yung lasa niya. Imagine niyo itlog na may patatas na may asin. So, simpleng-simple. Pwede nyo pa itong pasarapin. Lagyan niyo ng bacon o kung ano man. Nasa sa inyo na yan. At least, ito yung basic recipe na share ko sa inyo. At gaya nga ng dati, kung meron kayong mga suggestion, feedback o kung ano man na ipaparating sa akin, sa comment section lang At maraming salamat ulit sa walang sawa ninyong pagtangkilik sa Panlasang Pinoy. Magkita-kita ulit tayo sa ating susunod na video. Hanggang sa muli.